sausage. Binisetak na ida ng susuking ita. May mga senyas siya. Maybe. Wana? Inimela ko. Kanina na. Oo.
hapon na ibalita, mga kapuso, meron na pong 7 patay sa kabuuan. Sa San Remigio, Cebu, 7 tao po nasawi kasunod ng paglindol. Isang bata ang nasawi habang isang babae rin ang nabagsakan ng pader ng katabi nilang bahay. Pero yung 5 pa na karagdagan, mga kapuso, dyan sa isang sports complex ng San Remigio sa gitna ng paglalaro ng basketball, bumuho ang ibabaw ng pader sa kanilang tinaguan na maramdaman ng pagyanig. Yung sports complex na yan, nagsisilbiring evacuation center. Kaya ang pag-asa nila, ligtas sila doon kasi ginagamit na evacuation center po yan. Pero masaklap, hindi mo itong bagyo, linto lang po itong tumama eh. Kaya nayanig yung pader at yung po ang tumakip, tumabot doon sa mga namatay na yan. Hanggang ngayon po ay pinagsisikapan pang malaman kung meron pa hong mga nawawala. Mga tauhan daw ng Philippine Coast Guard at Bureau of Fire Protection ang naglalaro kagabi sa sports complex na nagsisilbering evacuation center. May mga nasira din na yung mga heritage churches natin doon sa Cebu. Yung mga 100 years old na po ang tanda, mahigit pa. At sa ngayon po, mamaya po, malaman natin yung mga supply ng kuryente, kung ano na po ang kalagayan, kung ano na po ang sitwasyon, at ang iba pang mga nangyayari po doon, pati mga pangailangan nila doon. Sa ating patuloy na pagsubaybay sa ating Super Radio, DZWB, Bantay, Lindol. bakas ng nakarang kabanata. May nag-evacuate kanina dito sa barangay Daloan at barangay Kungkong. Nag-evacuate sila kasi tumaas yung tubig sa kanila. Dulo ng tubig dagat. So isa yung bata, isa yung doon hindi pa nakuha namin doon sa bahay. Babae din yun, babae. Tapos yung Coast Guard at saka yung BSP at saka yung referee. Yung sibahan po, bumagsak yung pinakalumang sibahan dito na built pa panahon ng mga Spaniards, mga 1800s, no? So, nakita ko mismo na yung fasad o yung harapan mismo ng sibahan, nawasak po, bumagsak po yung malalaking bato. Mission natin with the doctors na ilabas natin because we expect na mayroong aapitat. Pero nakita nyo ngayon, ay tayo mo na best, pero hindi kasya. So nga to this, we Water? decided with the doctors, nandiyan lang tayo sa first floor. Pero nandiyan din na nagpunta, but because siguro, nakamagamit ngayon, susunod na kumuso, medyo na ano talaga, na basta. Siguro, then namatay siya. Ang mga tinig po nila Mateo John Zander, Rescue Responder, Bing Lanilla, MPRRMO, John Raymond Frasco, Chief ng San Remigio, MPRRMO, Roger Almoricar, Information Officer ng Bantayan, LGU, at the Mayor Nestor Orchinal, Cebu City, Harapan Tulog, mga kababayan po natin doon na nagsasagawa ng search and rescue. Isa pa, di ba? Sinabi dito, isang babae po. Nagulong sa kuryente. Pati sa supply ng kuryente po, apektado. Ang mga ilang transmission line. Pero yung NGCP nakapag-restore na rin